Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Diyos manay na hapon sa Indogabos, mga tugang. Good afternoon everyone. Ini po si Father Boots Bombase OP na sumasa inyo sa araw na ito ng Premier Biyernes de Mes, first Friday of the month. No? Ngayon po ay Agosto 5, kang bulan ning Agosto. Siyempre, August 5. Okay? Of course, August na. Okay? August 5, siyempre. Tugang talaga. Siyempre, no? Kumusta ka mong mga tugang unyanal daw? Sana din ninulingawan ang ating First Friday devotion. Magayong mga tugang na kapag First Friday, sana nakapag-umpisal kita o makapag-komunyon. Ano? First Friday devotion po yan. Ano? At pinabati ko po ang gabos na nagdadangog, naghinanyog sa satuya, nagantabay sa 729 kHz sa indang mga pihitan, radyo, at talagang nagdadangog at nagdadangog din po sa DCGB News Online, sa tuyang Facebook live po yan, and then sa YouTube ng DCGB. Yan, live din po yan, So mga tugang, welcome sa gabos na nag-aantabay at nagdadangog. Yan. Siyempre, yaon din ang pinsan ko dyan, nandiyan sa Japan. Si Manoy Tony at Manay Bibi. Talagang perme yan. Hapon-hapon yan, nakaantabay na talaga yan. So thank you very much sa Manay Baby, Manay Tony. At siyempre, sa tuyang mga palagi nagdadawag din sa DCGB News Online, yaon si Manay Ampi, yaon dyan si Marian, nandyan si Lulu Nava, si Malu Vega Balion, yaon niya sa Bacolod, nanda sa Malabo, nasa Manila, And at the same time, by the way, mga tugang gusto ko rin batiin si Letty na taga Rapo-Rapo, Of course, si Manay Sol, si Manay Sally Samar na nasa Pilar, and then si Manay Roy. Kabus ka mong nagdadangog, Anyway, pwede ko kayong enumerate, mga roll call. So anyway, magayon na sa tuwing pagurulayan mo niyan na August 5 sapagkat ang August 5 sa tuyang sineselebrate ang pagtatalaga sa palasyong simbahan ng mahal na Birhen Maria sa Roma. Yung Basilica of Saint Mary Major. Yung po, alam mo, sa Roma, igwa ning 4 na basilica. 4 major basilicas. Siyempre, nandiyan na pa ang Basilica of St. Peter, Basilica of St. Paul outside the walls, Basilica of St. Mary Major, and the Archbasilica of St. John Lateran. Okay? So, yun mga tugang. So, ngunyan, sa tuyang pag-urulayan, ang manunungod po yan sa St. Mary Major. Ano ba ang special na basilika naman dyan? Masasabi natin, ano ba ang makahalagahan naman ng basilika? Ano ba ang pagkakaiba, Father, ng basilika sa katedral o sabihin natin na simbahan? Well, may pagkakaiba yan sa struktura. Pero pareho yan na ang mga tao duman nag-iipon. Kaya nga sinasabi nga na ang cathedral ay yan po ang Mother Church of the Diocese. Yan. So, it is the home parish of the bishop. Alam mo, pag sinabing cathedral, ang ibig sabihin yan, chair, cathedra, or throne, where the bishop, in a sense, presides over his diocese from the cathedral
digdi sa Katedral ng Albay. Kasi diyan madalas din ang satuyang obispo, katedral. Just as the chairman of the board provides over the board his chair at the board meeting. Okay? So yan po ibig sabihin ng cathedral. Okay? Ibig sabihin yan po ay upuan ng obispo. Kaya nga sa cathedral, makikita mo doon ang upuan ng obispo. Okay? So iba naman ang parokya, yung parish priest naman yun. Pag sinabing basilika, alam mo mga tugang, ang salitang basilika ay galing sa Latin. Ito po ay tinatawag na great public forums of the city. Noong panahon, they were used as a place of public assembly. Okay? Yun talaga ang basilika. When the Roman Empire was Christianized, many of these great forums were transformed into places of Christian worship. So naging lugar ini kung saan ang mga Kristiyano ay nagsasamba. Okay? So the Catholic Church held on to term later designation for churches with historic significance. Okay? The Pope can designate the title of basilicas. Okay. Basilicas are where the Pope meets the people when he visits the diocese, where the basilica is located. Yun, okay? So, yun po talaga ang makikita natin. At at the same time, the Pope can visit other places, but the basilica is a special in that it has a special chair with ambroculum. Ano yung ambroculum na yun? Kaya kung mapupunta rin po kayo sa mga basilika, tulad ng minor basilica ng Manawag, mayroon doon parang umbrella, like a piece of regalia on the altar that symbolize the papal authority. So in addition to papal visits, other special ceremonies in the church may take in the basilicas. Okay? So, many basilicas also serve as cathedral for their diocese. But not all basilicas are cathedrals. So, yan ba sa maliwanag po sa atin yan, ha? And of course, mayroon ding basilika na designated as major and minor basilicas. Yun, for major basilicas po yun, sinabi ko kasubago. May mga minor basilica tulad sa Quiapo. Alam mo, mayroong gagawin ng minor basilica doon sa Bayangbang. Minor Basilica of Saint Dominic po yun. So, yan ang ibig sabihin mga minor basilica. Ang Manawag, mga tugang, minor basilica din po yan. But there are only 4 major basilicas based on their historical significance to the Pope. Ano po yun? Sinabi ko kasabago, Saint Peter Basilica, St. John Lateran Basilica, St. Mary Major Basilica, and St. Paul's Outside the Wall Basilica. Okay? All other basilicas are minor basilicas na po yan. Okay? So at least alam na natin ang cathedral at alam na rin natin ang basilica. Meron pa sinasabing shrine. Ano bang ibig sabihin ng shrine naman? Alam mo, yung shrine in the Catholic faith are usually built on a spot where a significant supernatural encounter occurred, such as apparition or a miracle. Dula doon sa Shrine of Manawag. Dati yan, Shrine of Manawag. Ngayon, Minor Basilica na of Manawag. So, yun po mga tugang, pero shrine pa rin. Ito po ay itinayo, okay, in commemoration of the event. Kasi doon nga, sabi, nagpakita ang Mahal na Birhen doon sa isang farmer. And for this reason, the popular pilgrimage sites for those seeking a renewal of faith. Kaya mga shrine na yan, tulad ng Our Lady of Peña Francia, Shrine of Our Lady of Peña Francia, yun. Some may celebrate a certain title or apparition of Mary. Others may hold significance for being burial place of saint. Okay? So, shrine of ganitong santo. Shrine.
with special religious, historical, cultural significance. Okay? So ito po ay designated by the National Conference of Bishops. Okay? Yan. Ang ibig sabihin ng shrine, ito po ay special place na pwede tayong mag-reflect at magpangaji so we can draw closer to God. Okay? So there are many less formal expression of a shrine than a larger ones. Okay? A grotto next to a parish or a statue in the backyard. Okay? Yung shrine po yan. Okay? So church po. Ano ba ibig sabihin ng church? Well, church when used to an actual building. Okay? So it's a place of worship in the Christian faith and church. You know? Well, there is only one Catholic church which is capital C. Okay? And there are small C churches po yan. Okay? Pag ginamit ang Catholic Church, capital C po yan. Traditionally, a steeple, vestibule, nave, and altar were distinguishing factors for most. Okay? If not all churches, but today they take many forms. Okay? So yun po ang ibig sabihin ng churches. And of course, in chapel. May pagkakaiba naman ng chapel. Usually, chapels are usually smaller than churches. Okay? So, sa mga parokya, may mga chapel. Yan. So, yan po mga tugang ang mga pagkakaiba. Ano? Sana maging maliwanag sa atin. Ano? But anyway, mga tugang, sa tuyang pagbabalik, sa tuyang ipapaliwanag ang Sarong Basilica na ngunya na August 5 sa tuyang sineselebrar ang St. Mary Major Basilica sa Roma. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust dietary supplement for men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Kasi unang-una, lalo na yung sa high blood ko, nawala. Mga arthritis ko, nawala lahat ng ano ko. Kaya yun ang ginagamit ko sa ngayon. Imbis na mga iba-ibang klaseng gatas, pati yung kape, malaking bagay ang Doc Alternativo talaga. Malaking tulong. Kasi kung hindi epektibo, ba't naman pa ako magbibili pa uli ang pabalik-balik ko dito para bumili. Manuel Azores, ako po ay 71 years old na. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Sino-sino po yung pwede nang tumanggap ng booster shot? Napaka-importante ng tanong na yan. Ang mga fully vaccinated na edad 18 taon pataas ay pwede nang tumanggap ng unang booster shot.
Basta siguraduhin lamang na 3 buwan nang nakalipas sa iyong huling dose ng bakuna. Para sa mga nakakuha naman ng first booster shot, ay umantabay si schedule para sa inyong second booster. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas! Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP. At sa tuwing aning pinag-urulayan ang manunungod sa dedication of Saint Mary Major Basilica, one of the 4 major basilicas duman sa Roma. Actually, there are only 4 major basilicas. The rest are what we call minor basilica. Kaya ang mga major basilica, mga tugang, ay makikita lang natin at matatagpuan lang natin yan sa Roma. Dito sa outside Rome, pwede na makikita natin ang minor basilica. Yan. Tulad na sinabi ko nga na yung minor basilica ng Manawag, minor basilica ng Quiapo, minor basilica ng Cathedral. So minor basilica po yan. Dito sa minor basilica din sa Peñafrancia. So yun po ang ibig sabihin yan. At ito po ay mga papal papal basilica. Yan talaga ang masasabi natin, ang status niyan, Papal Major Basilica. Ano po ba ang kahalagahan masasabi natin ng Saint Mary Major? Ito pang basilikang ito ay kung saan na-enshrine enshrines the venerated image of Salus Populi Romani, okay, depicting the Blessed Virgin Mary as the health and protectress of the Roman people, okay, which was granted a canonical coronation by Pope Gregory the 16 in August 15, 1838, okay, at nagkaroon po yan talaga ng saysay, At kung bakit magsasabi natin na what is the significance? Ano ba talaga kaimportante ang Santa Maria Maggiore niyan, Basilica? Because Santa Maria Maggiore is proclaimed by most scholars as the second most beautiful church in Rome. Okay? Yan na talaga sinasabi na second most beautiful church in Rome. Only St. Peter's Basilica itself is said to be more grandiose. Okay? So, and one of the 4 major basilicas in Rome, because it was the first church to be dedicated to the Virgin Mary, and possesses a rich history. Yan. Magayon ng mga tugang talagang pag-adalan iyan, Kaya iyan ang historical background, Ilang beses na rin po ako nakapag-misa doon sa St. Mary Maggiore. Every time na nandun ako sa Roma, may kaibigan kasi ako doon, doon ako binibigyan ng pagkakataon makapag-misa, And sabi ko nga mga tugang, is the most second beautiful church in Rome, okay? At the same time, dedicated to the Virgin Mary, okay? At ito nga, si Pope Sixtus III built the present church in 431 in honor, parang bigyan ng honra si Maria, okay? But 2 significant buildings preceded at the site. Okay? Interestingly,
they too were built to honor the great women. Okay, the great women. The first building at the site stood in the honor of the Roman goddess Hunyu, built in 375 BC. It serves as a pagan site of worship for hundreds of years before its destruction. Okay? So yun po ay mahalagang na masasabi natin na significance mga tugang. So, well, much more is known. The second temple at the site, yung 358 AD, a wealthy, hairless patrician decided to donate his fortune to the church. Yan pong istorya. After informing Pope Liberius of his intent, the two were visited by the Virgin in their sleep that evening, who informed them that they would give them a sign. Okay? Ito po, the next morning, August 5, Pope Liberius woke up to find snow fallen on the Esquiline Hill. Yun, nagkaroon ng snow. Taking the snow in the heat of the summer. Tingnan mo, summer, nagkaroon ng snow. Ito po ay naging palatandaan. Okay? Then Pope Liberius drew a plan for the church in the miraculous snow. Nagkaroon talaga ng, akalain mo, summer na summer, may snow. Ang snow mga tugang dumarating yan pag winter. Pero ito ay palatandaan na talagang binisita ni Maria. Yan. Okay? So, later, he used yung ginamit na pera, ginamit talaga yung pera, to build a church on the site dedicated to Mary. Okay? It stood for less than 80 years, after which it was replaced by Pope Sixtus. Ito na ngayon ang present church. So, yun po talaga makikita niyo. Kaya doon sa Basilica, mayroon doon na parang, parang tore. Nakikita mo yan Santa Maria Maggiore complex structure represents every major time period between the 5th and the 13th centuries. Okay? The first feature which stands out prior the entry of the Basilica is the bell tower. So, ipapaliwanag ko palang ima-imagine ninyo kahit hindi pa kami nakapunta doon sa Roma, siguro, hindi pa kayo nakapasok doon sa Basilica ng St. Mary Maggiore. May doon sa entrance noon, makikita mo ang bell tower. Ito, built in the 1370. At ang taas ka ito, 75 meters. Makes it the highest in all of Rome. Grabe, mataas talaga. Alangkawon. Standing on top of the Esquiline Hill. Kasi alam mo, ang Roma ay marami mga hills. Okay? So, mga bulubundukin. And the tower overlooks all of Rome. The facade was designed in 1743 by Fernando Fuga. It covers the 4th century mosaic. So, yun po. And of course, yan ang sabi, included the entry to the church is the Holy Door. Okay? At ang Holy Door na yun is used, reserved strictly for holidays. Ayan mo na doon yung Holy Door. Okay? So, magayon mga tugang istorya ng talagang basilica. Okay? So, behind the triumphal arch is the central apse, whose mosaic dating on the late 13th century is absolutely incredible. Galing talaga. Mary and Jesus sit together at the center of the half-dome enthroned. Iyon. So, yan mga mahiling mga tugang doon sa Roma. Pero sa tuya din na sabihin mga tugang, na iningani na sinasabi nila na nagkaroon ng theological debate over Christ's dual nature as God and man, turned into
in Constantinople in the early 5th century with Bishop Nestorius and his chaplain. Okay. Athanasius preaching against the title Theotokos. Ano yung Theotokos? Mother of God. Si Maria kasi, Mother of God, insisting that Mary was merely the mother of the human Jesus. Yan kasi ang paniniwala nila, si Jesus ay hindi naman daw talaga Diyos. Anak siya ng ordinaryong Jesus. Pero doon mga tugang sa Council of Ephesus, alam mo may nagtitipon na na-resolve na po yan. Okay? Na si Mary is called Theotokos. Ang ibig sabihin, bearer of God. Okay? Mother of God. Okay? So, yan yung sa Council of Ephesus in 431. Okay? Reaffirm Mary's title as Mother of God. Yan po yan. So, in commemoration, Pope Sixtus III rebuilt the Liberian Basilica in Rome. Yun na nga yung St. Mary Maggiore. Yun na ang nangyari. So, dedicated na po kay Maria. Okay. Yan po ay matatagpuan nga sa Esquiline Hill, one of the 7 hills of Rome. Okay. Sabi ko kanina mga tugang na ang St. Mary Maggiore or Major is one of the 4 Roman basilicas known as patriarchal cathedrals in memory of the first centers of the church. Okay? St. John Lateran representing Rome, St. Peter and St. Paul outside the wall, the See of Alexandria, and St. Peter's, the See of Constantinople being the other 3. St. Mary Major representing the See of Antioch is the largest church in the Christendom honoring God through Mary. Okay? So yun po mga tugang ang istorya. Anyway, sa pagbabalik sa Kuya Pangipadagos mga tugang, ang istorya kang St. Mary Maggiore. An oras hatod sa Indokang RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Suertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. Drink responsibly. Nescafe Classic. Sulit sa 3 pesos SRP. Unilab. Pagbibili ng gamot, dapat yung subok. Trusted at di kalidad. Alagang tunay. Alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Beer na beer. Tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Fortiplex. Fortiplex Fortified Vitamin B Complex. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa
panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Okay mga tugang, balik kita gararay sa pinag-uurulayan tangani na St. Mary Maggiore Basilica po iniho. Magayunan po kasi one of the papal basilicas in Rome na kunyan sa tuyang sineselebrar ang kanyang dedikasyon o ang pagtatalaga. So yun po mga tugang. Anyway, kasubago sinabi ko sa inyo mga tugang, ang kahalagaan na yan, pero yung nga may legend, that yung magnificent ng basilikang yan, na si Pope, sabi ko kasubago nga si Pope Liberius ang nagpatayo, was the result of a dream. Kasi naginip on a dream of a wealthy Roman couple who being childless, wanted to pledge their entire fortune to the Mother of God. Yun. So, yun po talaga ang simula noon ng mga simbahan sa Roma. Alam mo talaga, mga maraming mayaman doon, ang ginawa nila ay i-donate nila sa simbahan. Itong Roman couple na ito, wala silang anak. At nangako sila na ibibigay nila ang kanilang kayamanan sa simbahan at magpatayo nga ito, may dedication to the Mother of God. And naaprubahan ito. At her approval of their vow was indicated by a sudden midsummer snowfall. Tingnan sabi ko kasi bago nga niya, summer na summer, nagkaigwaning snow. At ito po ay palatandaan na gusto ng mahal na Berhen. Yan. Kasi alam mo, wala naman pong masama humingi tayo ng mga palatandaan or sign. Pwede ka na humingi ng sign. At ito, sudden midsummer snowfall on the night of August 4, 355. And in apparition, instructing them to build a church at the spot. Para ba nangyari doon sa sabi sa Manawag na dito sa magpatayo po kayo ng simbahan. Ganun din na nangyari sa St. Mary Maggiore. Nagpakita ang mahal na Berhen at nagsabi, build a church at the spot. Identical dream of Pope corroborating the same. So, yan ang nangyari. So, yung Santo Papa ay nanaginip din at nanaginip din yung couple. Ibig sabihin, ay nagkapareho ang kanilang napanaginipan. It must be true. Yan nangyari. Kaya mga tugang,
yan po ang simula na maitatag o maisagawa ang Basilica Maggiore. And of course, it was during the pontificate of Pope Pius V, noong 1566 to 72, who lies buried in the Basilica, that his feast was extended to the Universal Church. Yun. So yun na po ang kahalagahan ng Saint Mary Maggiore in honor of the Blessed Virgin Mary. Yan. So napakahalaga po yan, na wag nating kakalimutan kasi nga isang masasabi natin na orgulyo kan simbahan din po yan na dinededicate ang mga simbahan na yan, sabi ko nga, sa mga santo, santa, o lalong ito kay Maria, na si Maria ay ina ng Diyos. Okay? Dahil si Kristo ay Diyos, hindi po lang siya tao. Kasi akala nila si Kristo ay tao lamang, sabi ni Athanasius. Heresy po yan eh. But at the same time, na pag-usapan ito sa Council of Ephesus. Ano ba ang council? Ito po ay pagtitipon ng mga obispo, mga leader ng simbahan to the Vatican Council. So yun, dito sa ang Vatican Council sa Vatican ginawa. Ito naman Council of Ephesus, ginawa pa ito sa Ephesus. Lugar po yan na kung saan nagtalo-talo sila at pagkatapos na-resolve nila, tama pala. Okay? Tama pala. Yan mga tugang ay kaya nga sinasabi natin na pinag-uusapan. Walang ginagawa ang simbahan na hindi pinag-uusapan. Palagi po yan pinag-uusapan kasi nga mahalaga po na ang mga turo ng simbahan ay talagang nanggagaling sa usapan na may katotohanan. Okay? So yun po yan. Yan ang mahalaga. So yun na nga, sinabi natin kanina na yung Basilica de Santa Maggiore ay isa sa mga basilika na talagang dinedicate kay Maria. Dedicated to the Virgin Mary. Dahil nga sa kwento, merong nangyari. Ano nangyari? Yung ulitin ko, may nangyari mga tugang na yung snow, in mid-summer. At yung panaginip ng Santo Papa at ng may asawa ay nagkapareho. It must be true. Yun, sabi nila. So, yan ang mga tugang na gawa. Okay? So, napakaganda, na sa tuyang ito na nga, yung dedication. Pag-usapan natin yung dedication. Bakit kinakailangan dedication? Itinatalaga. Ang pagtatalaga. Okay? Yan ang pagtatalaga. Okay? So, yun, mga tugang na kwento ko na sa inyo na yung itinatalaga. So, well, totoong mga tugang na sa kabila ng mga pag tinatawag natin mga usapan, ito po ang nangyari. Ito po ang magandang nangyari na binibigyan halaga si Maria. Bakit binibigyan halaga si Maria? Dahil po siya ay ina ni Jesus. At siyempre, pag ina ni Jesus yan, si Jesus Diyos, siyempre, igalang po natin si Maria. Okay? Sabi nga, the mother of Jesus. Okay? So, yun po ay talagang mahalaga. Kaya dinedicate po yan. Ibinibigyan natin ng importansya. So, yun. Well, ano po ang masasabi natin na aral na matatagpuan natin dito? Well, may mga aral na matatagpuan natin. Unang-una, sa paggalang na lang kay Maria. Sa ulitin ko pang atugang, hindi po natin siya sinasamba. Sapagkat si Maria is not a goddess. Hindi po siya diyosa.
Siya po ay tao, pero ipinaglihi po siyang walang kasalanan. Wala siyang kasalanan. At immaculately conceived ni Santa Ana. So yun po mga tugang. Kaya nga makikita natin, talagang bigyan dapat natin honor. At the same time, kahit dun sa Magnificat, sinabi rin kasi ni Maria, they will call me blessed. Okay, talagang si Maria ay pagpapalain ng maraming tao from one generation to another generation. Kaya ito po binibigyan ng importansya si Maria. Okay? Sapagkat nga siya ay ina ng Diyos, ina ni Jesus. Kung kinikilala natin si Jesus ay Diyos, si Jesus po ay hindi po anak ng singaw. Siya po ay may pinanggalingan. Meron pa siyang ina. At ang ina niya ay walang iba kundi si Maria. But anyway, tugang babalik muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawara ang init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan. Magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan. Dito sa DZGB. Coco Martin ho, bawat lakas may match na Cobra. Ngayon, dinagdagan pa ng lakas ng Immuniplus. Todo ako sa klase, pati sa gaming. Ang iniinom ko? Cobra Citrus, na tulong sa focus at pagka-alerto with proper diet and exercise. Nag-o-online selling ako para sa pamilya. Ang inumin ko? Refreshing na Cobra Berry. Sa biyahe, dapat masipag. Fuel ko? Cobra, #1 energy drink. Lakas ng #1. Cobra Original and Citrus de Bote. 14 pesos SRP lang. Cobra, the #1 energy drink. Spray po bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butz Bombase OP. At sa tuwing aning pinag-uulayan ang manunungod sa Basilica ng Maria Maggiore sa Roma, o Papal Basilica, one of the 4
major yan, Papal Basilica. Ano? At sabi ko nga, sa Roma lang po yan matatagpuan. Ano? Bakit sinasabi may dedikasyon? Ano bang ibig sabihin? Ang pagtatalaga. Ano ba ito? Ito pa yung mga pagpapagirumdum sa tuya na totoo ang simbahan talaga ay hindi lang po gawa yan sa bato. Ano? So, hindi po ibig sabihin ang simbahan ay hindi lang po yan lugar na kung saan ang mga mananampalataya ay nagkakatipon-tipon at nagsasamba sa Diyos. Ano? Kundi ang mahalaga po diyan, ang simbahan ay dapat hindi lamang gawa sa bato, kundi ang simbahan ay gawa sa mga puso ng tao. Yun, mahalaga po yan eh. Kasi kung makikita rin natin ang lahat ng mga nakita natin yung even yung Basilica ng Maggiore, paano nangyari yun? Dahil sa puso ng tao, yung Roman couple i-donate nila ang kanilang kayamanan, para magawa. Saan nagsisimula? Sa puso. Kasi sabi ko nga, ang simbahan na gawa sa bato ay walang kwenta. Pero ang simbahan na gawa sa puso ng tao, ay talagang malaki po ang maitutulong yan. Kaya nga ang simbahan buhay, hindi patay. Buhay kasi nga galing sa puso, hindi ba? Yun sa puso. Yan po ay paalala sa atin na kung bakit tayo nagkakaroon ng dedication. Dinedicate natin ang simbahan para sa ganito, santo, o kay Maria nga, itong Maggiore. Kasi nga ay mahalaga diyan na itinatalaga natin ang ating puso. So yung mga bagay na yan, sabi nga, the church we dedicate today is no mere multipurpose room, museum, or artifacts. Kundi this is a special place to praise, bless, and preach. Ito po ay lugar na kung saan tayo ay nagpupuri sa Diyos, nagbibendisyon at nagpapahayag. Okay, this is a place to sacrifice, intercede, and thank God. Okay, it is also a place to bow and genuflect, to honor, consecrate, and commune to Christ. Kaya po mahalaga yun, na yung dedikasyon na yan talagang ating itinatalaga, parang ating sinasariwa. Sinasabi nga na ito po ay hindi lang lugar, kundi ito po ay masasabi natin na yung bang hindi lang pagtitipunan, kundi sabi ko nga ito po ay kung saan buhay ang Diyos sa ating templo. Okay? Although sabi sa Vatican II, temple symbolize places of worship built out of stone, is praised by the Father and not without reason, is compared to the liturgy of the Holy City, the New Jerusalem. As living stones, we were on earth to build into it. Okay? So yun. So maganda mga tugang iyan na talagang pinapagirumdum sa tuya. Yan na nga na we dedicate today the Basilica of St. John Mary Major. Yeah, Mary Major. So pagtatalaga. Okay. So for divine service, yun naman talaga eh. And kaya doon sa, by the way pala, gusto kong isingit din po yan. Kasi speaking of Mary Maggiore, kadalasan doon ang nagpapakumpisal ay mga Dominicans. Malapit na po kasi doon ang simbahan sa Supreme Minerva. Malapit din doon. At mayroon doon kumbento ang mga Dominicans. At may na-assign nga. Dati may na-assign na pari doon eh. Dating rector ng USC, si Father Norberto Castillo. Talaga nagpapakumpisal yun. At anong oras, araw-araw sila nagpapakumpisal. 2 hours in the morning
and 2 hours in the afternoon. Yun. Yan na talagang yung maganda po yan. At the same time, sana wag naman ang mga simbahan natin o mga basilika natin ay gawain na parang tourist spot. Hindi po eh. Alam mo, ang mga simbahan natin ay hindi pasyalan. No, kunyari pupunta sa basilika, magpipicture, o sa Maggiore, magpipicture. Hindi po. Nawawala. Dapat yan po ay lugar na dapat na magdasal. No? Kaya dapat hindi tayo magdisturbo. Kasi minsan ang nangyayari, nagiging tourist spot na lang ang mga simbahan. Mali po yan. Kaya ngayon na pinagdiriwang natin ang dedication of St. Mary Maggiore, nagpapagirumdum lang po ito sa tuya. Let us respect the place of worship. Yan, At yung mga dedication na yon, yung tinatawag na dinededicate o tinatalaga. Yung tinatalaga natin yan. Dapat meron tayo talagang space, Yun na nga, yung mga simbahan, mga basilika, yung space. Kasi iba-iba naman eh. Yung sa palengke, huwag mo naman gagawin yung simbahan parang palengke. Ang iingay natin. So, sana mag-behave naman tayo sa simbahan. Kaya, bago tayo magpaalam, gusto ko munang bigyan kayo ng sana yung mga rules sa loob ng simbahan. Matugang tulad nga noong ako'y pumunta sa Jerusalem, pumasok din pa ako sa templo ng mga Hudyo at the same time doon sa Golden Mosque, yung ng mga Muslim, So, dapat obserbahin mo rin po, paggalang pa rin sa lahat. Yung importante, may paggalang tayo. So, reminder lang po, may manners for visiting the churches po kasi ito eh. The church are not tourist attractions, but important places for Christians to pray. So, ulitin ko hindi po tourist spot ang simbahan. There's not tourist attraction. Kundi ito po ay lugar na kung saan tayo nagdarasal. So, when you visit the church as a sightseer, yung mga napupunta, please observe proper visiting manners and keep in mind and comfortable for everyone. Okay? Ayun po, mahalaga po yan. Tulad nung pumasok ako sa kuwanang Hudyo, may skull cap, So, naglagay. Pagdating mo naman sa, iiwan mo ang tsinelas mo, o sapatos mo, maghugas ka pa, pupunta ka sa mosque ng, Muslim, ganun. So, yan po, kasi, the altar, yung sa simbahan, is a holy place. Do not enter into any circumstances, So, sabi nga, pag mayroong religious services o sacred ceremony, please do not take photographies of it, okay? So, please avoid loud and mga usapan na yan, Walang marites dyan, Huwag ka maging marites. Pag nasa loob ng simbahan, huwag kang maging marites o marisol o anuman, At dapat igalang, So, avoid talking loudly and running around in the churches, So, may mga aki dyan, please observe naman, And please, do not touch the various ceremonial objects, Siyempre, igalang po talaga natin yan. At ito mahalaga yun yung gamit ng mga damit natin. Please wear clothes suitable for this holy place. Of course, there is no dress code, but avoid immodest clothing, So, yun naman ang mahalaga doon na ingatan din natin na huwag tayong maging iskandalo. Huwag tayong maging, sasabihin natin na sanhi ng pagkakasala, So, importante yan. Well, mahalaga na tayo ay palaging maging magalang. Okay? So anyway, inabot na pa tayo ng oras ng pamamarap. Sana po ako'y nakapagbigay ng kahalagaan kang sa tuyang kapiestahan niya ng St. Mary Maggiore and dedication na sa simbahan po natin
dapat palaging may paggalang. Okay, magdasal na po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB. Nakasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalos po, sendo ka po sa mga tugang na naginanyog ang programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. Abangan po ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Kuya A, ni Kuya M, at ni Ate J. AMJ sa Usapan Pamilya. Ito po ulit si Father Boots Bombase OP ng UST Legazpi nagsasabing marhay na hapon po sa Indogabos. Bye-bye for now. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa Maray, asin healthy lifestyle sa Oroaldao. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga